for me. Lately I was feeling like I need a purpose, but when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. Hey, hi everyone! Welcome back to my channel. This is Miss I and welcome back everyone. And sa kabanatang ito ay gagawa po tayo ng isang tutorial tungkol po sa PowerPoint presentation kung paano po natin i-convert ang PowerPoint presentation to video file. Okay, so since tapos na po tayo sa ating classroom online tutorial, ibang kabanata na din po natin yung bigyan natin ng pansin kung paano po tayo gagawa ng video file from PPT files po natin. Okay, so I know that some of us is alam na po natin kung paano po gagamitin si PowerPoint presentation. Yung ibang function ni PPT, may mga naka-hide po siyang function na some of us hindi po natin alam yun kung paano siya gagamitin. Okay, so hindi na po natin patagalin natin at simulan na po natin ang ating tutorial. Okay, ang tanong, paano i-convert si PowerPoint presentation to MP4 or video file? So, yan po yung tanong na dapat nating sagutin sa series na to. Okay? So, excited na ba kayo? Dahil ako excited na din po ako mag-share sa inyo kung paano siya gawin yon. Okay? So, ito po siya. Kung napansin nyo dito, may PPT na po akong prepare na po siya. So, ito po yung gagamitin ko na example for us to know kung paano siya i-convert this file to video file. Okay? So, kung napansin nyo dito, I have here 24 slides. I have here 24 slides. So, ito po siya. So, paano siya i-convert ang 24 slides into movie file or into video file? Simulan po natin dito. This area. Ang area na to. Kung napansin nyo dito, mayroon siyang sounds, duration, advanced slide, on, must, click, and after. So, ito po yung gagamitin natin na function for us to set up first every slides bago natin siya i-convert into video file. Okay? But before that, hindi po muna natin gagalawin si sounds dahil may ibang presentation tayo dito ni sounds. Okay? I-focus po muna natin ang paano siya i-convert into video file. Okay? Meron siyang duration, right? Ito po yung duration kung ilang minuto po mag-standby yung slide, every slides. Okay. So like for example, I have here 1 minute every 3 slides. Kung i-play yung video, meron na po tayong 24 minutes na nakalaan for this file only. Okay. So next, paano siya automatic mag-next slide without clicking your mouse, without keyboard? Just click play button, then after that, automatic na siyang play. So paano po natin siya gawin yun? Kung napansin nyo dito, meron ditong on mouse, click, and after. Okay? Using this advanced slide, ito po yung gagamitin natin na function for us to set up every slide. After 3 seconds, automatic po siyang mag-next slide. Kung gusto mo yung student mo, mag-mouse click or keyboard click lang po siya, i-click mo lang yung on mouse click. But kung gusto mong automatic siyang mag-play, dahil nga po yung purpose natin is gawin natin tong movie file or video file, yung PPT po natin. So, we are going to use this one after this function. After 3 seconds, move to the next slide after a certain number of seconds. So, after 3 seconds, automatic po siya, mag-next slide po yung presentation natin. Okay? Hindi lang yung set up mo. Meron pa. Make sure na naka-apply to all po siya yung sineset up po natin dito. Okay? So, i-click mo lang yung apply to all. Automatic po siya ma-apply sa lahat ng slide mo dito. Sa 21st slides mo. So, subukan po natin. Punta tayo sa slideshow. This one. Click po natin yung slideshow from the beginning. Okay? So, after 3 seconds, automatic po siyang mag-next slide po yung presentation natin. So, okay? So, yun po yung function ni transition using this setup. Okay? So, saan to makita yung setup na to? Sa transition lang. This one. Punta lang sa transition and then dito yung setup. Paano siya mag-next slide automatic without keyboarding, without mouse. Just click mo lang yung play button or F5, automatic po siyang mag-play yung slide mo. So, next, paano siya i-convert? So, ito lang po siya. Napaka-simple lang po siya, guys. After mag-set up sa transition, this area, punta tayo sa file, this one. Save as.
Hanap tayo ng ating location kung saan natin siya ilagay yung video file natin. So like for example sa desktop lang. Dito sa sample. Sample video. Gagawa ko ng sample folder para sa ating file na sample. Okay? This one. This one. So next, gagawa rin ng introduction video sample. That one. Okay, ito po yung file natin, CPF Introduction Video Sample. So, ito po siya. So, take note ha, PPT po yun. Then, i-convert po natin siya into video file or movie clip. Okay? So, kung nakita nyo dito, meron siyang tinatawag na save as type. This one. I-click lang po natin to and automatic lalabas yung mga options dito. Ito po yung mga file extension. Ano pong file type na i-save po natin yung presentation. Meron ditong PowerPoint presentation, XPS, PowerPoint template, PowerPoint show, and marami pang iba. So, since i-convert natin yung file natin into video clip or video file, i-choose po natin yung MPEG for video or Windows Media Video. Dito po siya. Choose mo lang kung sino po yung gusto mong file na i-convert yung PPT mo. So, I'll choose Windows Media Video. This one. Then, after that, save po natin. Okay? Nakasave na po yun. So, after natin nag-save ng Windows Media Video, automatic po siyang nag-return tayo dito sa ating PPT. This one. Sa ating PowerPoint presentation. And dito sa baba, may nakalagay po dito. Creating Video CPF Introduction Video Sample.wmv. So, hindi pa siya tapos nag-create. Again, hindi pa siya tapos nag-convert yung file natin sa PPT into movie file or video file. So, hindi pa siya tapos. But, i-check po natin yung file na kung saan po natin sinave yung sample po natin. Ito tayo sa desktop. And dito, sample folder. And nandito po yung CPF Introduction Video Sample. Okay? So, once i-click mo sa video file, may lalabas po na message. So, ito po siya. Nakalagay po dito na hindi po natin ma-open yung video pa as of now dahil as of this moment, naka-convert pa yung files natin into movie clip or video. Okay? So, i-close lang po natin yung message and balikan natin yung file. Okay? Close lang po natin siya. Balikan natin yung this. So, okay, as of now, hindi pa tapos yung converting ng PPT into video file. So, hintayin lang po natin bago natin i-try yung output natin na nasa sample video siya. Okay? Okay, so tapos na po siya nag-convert. So, tingnan na po natin ang file natin ngayon kung okay na po yung video. Okay? And now, this one. Kung nakita nyo guys, accessible na po yung video. So, click po natin kung okay po yung outcome ng ating pag-convert from PPT going to video file or movie file. Okay? So, click play lang po natin to. Okay, ito na po siya. Alright. 1, 2, 3. Okay, next slide. 1, 2, 3. Okay, next slide again. 1, 2, 3. Next slide again. 1, 2, 3. Okay, so that's all. So, sana na kayo teachers. So, yun po yung function ng ating transition sa PPT po. Kung paano po siya. Automatic mag-play po yung PPT natin kung i-convert po natin yung file from PPT into video file. Okay? So, that's all for today. See you in my next tutorial about this related on this topic. Dahil po sa next tutorial po natin ay gagawa po ako ng isang presentation with narration po siya. Para akong nag-discuss po siyang narration and sound effects na po siya. Para mas maganda yung PPT po natin, yun po yung gagamitin natin para sa ating presentation for our students. Okay? So that's all for today. See you in my next video, everyone. I won't scratch your surface.